This is it! Naku, alam ko super small lang talaga nito eh. Hi guys! Welcome to the Life of D. Kapag nag-edit ako ng videos at saka ng photos, ang gamit ko na main gadget ay ang aking iPad. 256 gig siya, kaya lang, napuno na siya kasi pati yung mga videos ng family travel namin nandito. So, kinailangan ko ng portable na SSD. Check natin. Samsung Portable SSD T7 Touch 1TB version. Wash it over me. We got everything we need, right? Watch me. Dancing in the colors, lightning, blowing up a thunder. Wash it over me, yeah. We got everything we need right here. Kailangan lang muna natin siyang i-set up sa laptop or PC para magamit natin yung fingerprint scanner. Sabi, please be aware that you will not be able to unlock your portable SSD or adjust the security options if you forget your password. After password, mag-i-input na tayo ng fingerprints. Responsive naman siya. Okay. Lapit na. Ayun. Okay, out of 1 terabyte, 69 gigabytes yung hindi natin magagamit. Kailangan lang natin i-note. Gusto kong palitan yung pangalan and password, so lagay natin D, Samsung T7 Touch. Tapos password, secret, and save. Okay, exit na tayo. Welcome sa loob ng aking iPad. Ito yung laman ng T7 Touch. So, naka-read only pa tayo, hindi pa ako nag-enter ng fingerprints. Meron siyang 4 na files na laman. Magsascan na ako ng fingerprint para makita natin yung mga naka-private na files ng T7 Touch. Naglagay na ako ng files para makita natin kung gaano kabilis mag-transfer from T7 Touch papuntang iPad. Open natin yung presentation folder. Yung laman ng presentation folder na RP replay file ay 1.89 GB. Try natin siyang i-transfer papuntang iPad. Select. Piliin natin yung move. Tapos ang destination ay sa downloads folder. Start the timer. Nakalagay naman sa taas, copying item to downloads on my iPad. You know, 6.46 seconds lang yung 1.89 gigabytes. Bilis! Open lang natin yung file para lang sure. Tayo dyan. Or heart. Yep, Or like. tapos na nga. Subukan naman natin from iPad papuntang T7 Touch. Select natin yung RP replay. Papuntang T7 Touch. And gawa tayo ng folder na sample.
Oops. And go! Medyo matagal, so i-forward ko na lang to sa editing. Wala pang 1 minute yung transfer ng 1.89 gig na file papuntang T7 Touch. Mabilis na rin yun kasi malaki naman yung file natin 1.89 gig. Marami pang ibang paraan para ma-silent natin yung laman ng ating tablet papunta sa laptop or PC. Ilalagay ko sa description below yung link kung saan ko nabili itong Samsung T7 Touch. Kung may suggestions pa kayo na pwede kong i-review, naghahanap din nga pala ako ng microphone, so please comment lang kayo. Thank you and see you soon!